May paldo kay kayong po, kasalamat kay support tayo karing ng influencers sa buong content creators. Kaya naman pong ABME na ICC, influencers, tsaka content creators, either video, audio, podcast, o kaya vlogging. Invite na kayo po ICC Summit on November 11, 2023, SM City Clark. It's a whole day event. Sana po mikiti-kita mo ka rin. You're gonna enjoy it. Hello po. Hi, ma'am. Ako maka-live kayo. Lala ko nito. Nauna na kayo. For video yun eh. Video yan eh. Ba't hindi mo yung occupy mo? ICC Summit PH. Hope to see you there. Nalaglag talaga yung shot. Bisa kayo mag-stay. Sabihan nyo yung muna yan. Kita mo yung assignment. Kakagawa kanina. Sasabihan na mo. Sasabihan na mo. Thank you, plain and simple. Ano sabihan na mo? Thank you, plain and simple. Mag-hi ka niya. Ano po? Kapampangan food. Ay, kayo po ito ha? Oo. Anwaya. Kapanin. Ay, kayo po Kapampangan. Meron ka. Hindi po Kapampangan.